Hi Ashies! Welcome to my YouTube channel! Oh no! Paano nangyari yon? Okay, so yun na nga. Kailangan mo muna mag-download sa Play Store ng Motion Portrait. So, eto po yung logo na yan. Yan. Yan po yung logo na yan ng Motion Portrait. So, ngayon po, mag-start na tayo. Open nyo lang po yan. Then, merong icon sa gitna. Pindutin nyo lang po. At ngayon, syempre, sabi dyan, please use frontal face image. So, kailangan po nakaharap yung picture na mapipili nyo para may identify ng maayos yung pag-edit. Ma-identify po ng motion portrait. So, ngayon po, dito po sa camera, pipili po ako ng photo na i-edit. Yan, naglo-loading na po siya. So, hintayin lang po natin, mga ka-Ashis, ha? So, ngayon po, pwede nyo kasi siyang gamitin sa mga video presentation. Yan, makakakuha po siya ng attention ng mga viewers or audience nyo po. In that way, tatanong, paano ginawa yan? Paano ginawa yan? O, yan, okay na po. So, kung medyo, gusto nyong i-edit, pwede nyo naman pong i-click lang yung sa, bandang bibig, then i-edit nyo lang po if ever gusto nyong pataas or pababa. Since okay naman po, saktong-sakto siya, hindi ko na po siya papalitan. Then, kapag naman po sa mata, nakatama rin naman po yung yung parang pinaka-laser niya, then i-okay ko na po siya. Yan. Tingnan po natin kung ano yung magiging kung napansin niyo po kanina, nung nagsasalita po ako, kasi pwede niya pong i-copy yun eh. Then, nakita niyo po yung mga icons dun sa gilid. May mga smile or pwede niyo pong paiba-ibahin yun. Since smile lang po yung napili ko, ayan po. Ayan na po yung finished product ng motion picture. So, ngayon po, isi-save ko na po siya. Ayan. Ayan po yung ating, ngayon, tutorial about using motion portrait. Sana po nagustuhan nyo.